Gin-aprobahan na sang Bicameral Conference Committee ang 6.793 trillion pesos ng national budget para sa 2026. Ginpirmahan sa mga tiglawas ang Senado kag Kamara ang bicameral report matapos ang deliberasyon sa PICC sa Pasay City. Senado kay House Appropriations Chair Micaela Swansing, nakasentrong budget sa human capital development kag transparency. Ginmensionar man ni Senate Finance Chair Sherwin Gatchalian nga dako ang alokasyon para sa edukasyon, ikaayong lawas kag agrikultura. Una ini nga kaginaan nga ginpatigayon nga bukas sa publiko ang bicameral deliberations pagi sa pag-live stream. Iga-ratify sang Senado kag Kamara ang bicameral report sa mga adlaw. Ginalauman nga mapirmahan ini ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang nasabit nga General Appropriations Act sa unang bahin sa Enero 2026. We made sure to show to the public exactly how every peso of the Filipino people's taxpayers' money is allocated. Ginawa po namin ang lahat para ito po ay maging transparent, accountable. Siguraduhin po na ito ay tunay na tumutugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Ito naman po ay ginawa ho natin dahil gusto ho natin maibalik ang tiwala ng taong bayan sa ating pamahalaan.